Nang marinig ni Pekto ang tinig na yon, agad naman niyang napagtanto na ang matandang lignan ang nagsasalita. Pagsilay niya sa pintuan ng kumbento, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang iilang mga nilalang na nababalot ng talukbong sa kanilang katawan. Sa pagkakatanda ni Pekto, nasa 10 katao ang pumasok sa kumbento nang wala nilang abiso. Dahil sa mga nangyari, agad namang sumigaw si Pekto sa pasilyo upang makuha niya ang atensyon ng iilan niyang kasamang nasa loob ng kumbento. Paglabas ni Padre Dama sa kanyang silid, agad naman itong napabalik sa loob upang kunin ang iilan sa kanyang mga gamit. Pekto, halika rito. Huwag mo silang masyadong lapitan. Sigaw ni Padre Dama paglabas nito sa kanyang silid. Habang nagsasalita ang pare, panay naman ang pagsiksik nito sa kanyang bewang ng nagbabagang krus upang hindi mabulabog ang mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, ninais nilang maging mahinahon nang sa gayoy magawa nilang makausap ang mga pumasok na lignan. Sa pag-upo ni Padre Dama sa silyang nasa sala, inimbitahan niya ang mga ito nang sa gayoy magkaroon sila ng isang mapayapang pag-uusap. Sa pagrinig ng mga lignan sa kanyang sinabi, tanging pagtawa lang naman ang naging kasagutan ng 5 matatanda na para bang hindi nila siniseryoso ang sinabi sa kanila ni Padre Dama. Hanggang kailan mo kami balak kutsain, Dama? Wala ka na bang magandang sasabihin bukod sa pang-iinsulto mo sa amin? Nag-aangil na tanong ng isang matanda. Hindi ko kayo iniinsulto, mga Ginoo. Kung tutuusin, dapat ngang maging mapalad kayo dahil hinayaan ko kayong pumasok sa aking kumbento. Kapag may taong nagsasalita sa akin ng hindi maganda, inuutusan ko rin ito ng hindi kaaya-aya. Sa ngalan ng Diyos, lumuhod ka sa kinatatayuan mo. Seryosong sagot naman dito ni Padre Dama. Nang marinig ng lignan ang sinabi nito, bigla naman yung napasubasob sa sahig ng sa hindi malamang dahilan. Animoy ang pakiramdam noon ng nilalang, bigla na lamang bumigat ang kanyang buong katawan na halos dumating na sa puntong hindi na niya ito makayanan. Sa pagsilay ng iilang lignan sa nangyayari sa kanilang kasama, buong lakas naman nila itong hinila papalayo hanggang sa madapo sila sa labas ng kumbento. Ang ginawa naman noon ni Padre Dama at ni Pekto, marahang tumayo mula sa kanilang pagkakaupo at kampanting naglakad papalapit sa mga nilalang. Maya-maya pa, pansamantala muna nilang itinigil ang kanilang paglalakad nang maramdaman nilang may iilang sakristan ang nagnanais na lumabas sa kanilang mga silid. Iho, ngayon lang ako makikiusap sa inyo. Pwede bang huwag kayong lumabas sa inyong mga kwarto hanggang umaga? Wika ni Padre Dama pagsilay niya sa iilang sakristan na nagmamasid sa labas ng pintuan ng kumbento. Sige po, Padre. Pasensya na ho kayo. Nagulat lang kami sa mga kalabog na aming narinig. Sagot naman ng isang sakristan. Matapos nilang mag-usap, agad din namang ipinagpatuloy nila Pekto ang kanilang paglalakad. Habang papalapit na sila noon sa mga lignan, dahan-dahan namang lumilitaw ang gabay ni Padre Dama na siya namang ikinagulat ng halos lahat ng kanilang mga kalaban. Si Pekto naman noon, mabilisang binunot ang kanyang 2 punyal habang paulit-ulit na nag-uusal. Ilang minuto pa ang lumipas, nakalabas na nga sila sa kumbento kung saan doon nila hinarap ng buong tapang ang pangkat ng mga lignan. Habang tinutulungan ng mga nilalang na tumayo ang isang matandang dinapuan ng usal ni Padre Dama, doon na muling nagtanong ang pari sa mga nilalang kung bakit hindi sila nito tinatantanan. Nakakaintindi naman siguro kayo ng salitang pagtanggi, hindi ba?
Bakit nyo ba talaga gustong mapabilang ako sa angkan ninyo? Anong wala sa bawat isa sa inyo na nasa akin? Masyado naman ata akong espesyal niyan kung iisipin. Wika ni Padre Dama habang marahang naglalakad papalapit sa mga nilalang. Matapos nitong makapagsalita, muli namang nabalik sa pagkakatayo ang matandang inihipan niya ng pamako na siya namang buong tapang na sumagot sa kanya ng, Hindi ka espesyal, Dama! Akala mo ba, hindi namin alam ang iyong sikreto? Alam mo ba, si Pekto lang ang nakakaalam na ikay apo ng pinakaunang paring nagturo ng mga banal na salita ng Diyos sa simbahang ito. Yon ang hinahanap naming katangian sa iyo, na wala sa iba kong mga tagasunod o kapatid. Muli-muli, Dama, sumama ka na. Walang mabuting ibubunga ang patuloy mong pagtanggi. Ikaw din, baka pa isa-isang mawala sa iyong mga kamay ang mga mahal mong sakristan at itong paborito mong alalay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pagtanto ni Padre Dama na wala nang patutunguhan ang mga tinatalakay nilang paksa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napatahimik ang buong paligid, hudyat ng nalalapit na pagsiklab ng digmaan. Pagsilay ng mga lignan sa pagdukot ng nagliliyab na krus ni Padre Dama sa kanyang bewang. Bigla namang nagsiangil ang mga ito at walang pagdadalawang isip na sila'y sinugod. Nang masipat naman ni Pekto ang ginawa ng mga nilalang, tanging paglunok na lamang ng laway ang kanyang nagawa habang patuloy na binabanggit ang pangalan ng Panginoon. Sa isip-isip niya, kung mamamatay man siya sa lugar na yon, labis pa rin niya yung ipapasalamat gawa ng nakipaglaban siya sa ilalim ng pangalan ng Diyos na kanyang pinaniniwalaan. Sa pagsilay ni Pekto sa mga lignang dahan-dahang pumapalibot sa kanila, marahan naman siyang tumungo sa likurang bahagi ni Padre Dama. Ginawa niya ang bagay na yon upang maiwasan nila ang pag-ataking hindi nila masisipat sa likurang bahagi ng kanilang kinatatayuan. Bagaman dalawa lang sila noong makikipaglaban, mataas ang pag-asa ni Pekto na magawa nila itong mapagtagumpayan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nag-umpisa ang pagsalakay ng mga lignan dahil na rin sa utos ng 5 matatandang nanunungkulan sa kanilang angkan. Paglapit ng mga ito sa kinaroroonan nila Pekto, mabilis na naman yung nagpalit anyo gamit ang mga wangis ng mga dambuhalang hayop. Ang iilan sa mga lignan na nasisipat ni Pekto noon ay ginamit ang kaanyuan ng mga kalabaw at bakang merong nagsisiha ba ang mga sungay. Nang masipat niyang papasuwag na yun sa kanila, agad naman niyang sinabihan si Padre Dama na umilag habang buong lakas niya yung sinasalag ng kanyang 2 matatalas na punyal. Dahil sa puwersa noon ng mga lignan, kung kaya't bigong mapigilan ni Pekto ang mga nilalang. Kahit bumaon na noon ang kanyang mga paa sa lupa, patuloy pa rin siya nitong sinusuwag hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na siyang nabuwal sa kanyang kinatatayuan. Paglalarawan ni Pekto sa mga nilalang na sa unang tingin maihahalin tulad mo ang mga ito sa ordinaryong hayop na nakikita sa bukid. Pero kapag tinitigan mo yon ng maigi, doon mo masisilayan ang kakaiba nitong wangis na halos may kahalintulad sa iilang abilidad ng mga aswang sa pagbabalat kayo. Kumakalat din sa paligid ang sangsang ng amoy nito at meron yung napakakunat na mga balat na halos ang mga ordinaryong patalim ay hindi kayang makasugat. Matatalas din ang mga ngipin ng mga kalabaw na yon na parabang sinapian ito ng isang demonyo. Habang pinagmamasdan niyo ni Pekto, wala siyang ibang nararamdaman kundi ang nagwawalang takot sa kanyang buong katawan. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa 5 matatanda nang masipat niya itong nagsihawak kamay habang marahang gumagawa ng isang bilog
di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Pekto nang masipat niya ang mga itong dahan-dahang dumidikit sa bawat isa. Tinutubuan din yon ng mga hindi ordinaryong bahagi ng mga katawan, kagaya ng mga malasapaniking pakpak at malasadagang mga buntot. Nagkakaroon din yon ng mahahabang mga balahibo na hindi naglaon ay tuluyang nabalot ang buong katawan nito. Sa pagpapatuloy ng pagpapalit anyo ng mga nilalang, dahan-dahan naman yung binalot ng kadiliman sa kanilang katawan hanggang sa hindi naglaon ay tuluyan na itong nawala sa paningin ni Pekto. Ilang minuto niya din yung hinanap at pinagmasdan hanggang sa bigla niyang masilayan ang mga namumula nitong mga mata. Dahil sa pangyayaring yon, napilitang dumikit si Pekto kay Padre Dama habang nagtatanong ng, "Padre, ano pong nangyayari sa mga matatandang yan? Bakit hindi ko po sila masilayan?" Hindi ko rin alam, Pekto. Kagaya mo, unang beses ko din makasilay ng mga ganitong uri ng demonyo. Sagot naman ni Padre Dama. Dagdag pa nito, maaaring nagtataglay ng malalalim na uri ng sabulag ang mga nilalang kung kaya't bigo si Pektong ito ay masilayan. Ayon kay Padre Dama, ang kinakailangan niyang gawin para masilayan ang mga matatandang yon, tawagin ang kanyang ikatlong mata na siyang babasag sa mga sabulag nitong tinatangan. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, nananatiling palaisipan naman para sa kanya ang ipinapagawa ni Padre Dama sa kadahilan ng hindi niya maisip kung papaano niya maipalilitaw ang ikatlong matang nagtataglay ng paningin upang makasilay ng hindi pangkaraniwan. Dahil sa kabiguan ni Pektong maipalitaw ang kanyang ikatlong paningin, kung kaya't bigo pa rin siyang masilayan, ang mga matatandang nagsanib para makabuo ng isang hindi pangkaraniwang nilalang. Paulit-ulit niya pa itong pinagmamasdan habang sinusuwag siya ng mga baka, pero wala talaga siyang nasisilayan sa lugar. Animoy purong kadiliman lamang ang kanyang nakikita na parabang tuluyan nang nawala ang pag-iral doon ng 5 matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Pekto nang mabuwal sa kanyang harapan ang bakang patuloy na sumusuwag sa kanya. Pagsilay niya sa kanyang tagiliran, doon niya nasipat ang isang gabay ni Padre Dama na paulit-ulit na pinagsasasaksak ang lig ng kaharap niya. Matapos ang pangyayaring yon, naramdaman niya ang paghawak ni Padre Dama sa kanyang balikat habang nagsasabi ng, Unang batas sa digmaan, Pekto. Huwag mong hanapin ang mga kalaban mong hindi mo naman kaharap. Marami ka pa talagang dapat matutunan. Nang marinig ni Pekto ang sinabi ni Padre Dama, agad naman siyang napasilay sa kinaroroonan nito. At doon bumungad sa kanya ang paring butas-butas ang suot nitong sutana habang hawak sa kanyang kaliwang kamay ang nagbabagang krus. Maya-maya pa, muli na namang napasilay si Pekto sa kanilang harapan nang makarinig siya ng isang mahinang pag-aangil. Sa pag-ikot ng kanyang paningin sa buong paligid, doon bumungad sa kanya ang 2 malalaking mata ng kung anong uri ng nilalang. Paglakad nito sa ilalim ng liwanag ng buwan, doon tuluyang nasilayan ni Pekto ang kakaibang anyo ng nilalang. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, maihahalin tulad mo ang wangis nito sa isang ordinaryong tao, subalit meron lamang itong hindi pangkaraniwang taas. Nababalot din ang katawan nito ng makakapal na buhok na kung saan nagagawa niya doong maikubli ang 4 na ulo ng matatanda. May malalapad din yung mga pakpak na animoy hindi na magagamit sa paglipad, gawa ng butas-butas na ang mga balat na kinakailangan upang mapahintulutan siya ng hangin na mapagharian ang himpapawid. Dagdag pa ni Pekto,
Nakatakot-takot at nakakabahala din ang mahahabang buntot ng nilalang na yon, gawa ng meron itong mga nagsisitalasang tinik na animoy handang kumawala sa oras na umatake ang nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla naman siya noong hinila papaatras ni Padre Dama nang masipat nito ang pagkawala ng isang tinik sa buntot ng nilalang. Halos segundo lang noon ang naging pagitan nang tumarak sa dating kinatatayuan ni Pekto ang napakatalas na tinik na siya namang labis niyang ikinagulat. Dahil sa mga nangyari, kung kaya't napilitang magbigkas ng mga usal si Padre Dama upang ipako ang nilalang sa lupa nitong kinatatayuan. Habang nag-uusal noon ng pare, panay naman ang ginagawang pag-atake ng mga lignan sa pamamagitan ng pagpapaulan sa kinaroroonan nito ng napakaraming mga tinik. Hindi naman yun nakakalapat sa katawan ni Padre Dama, gawa ng paulit-ulit itong sinasalag ng puder ng kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman noong napasigaw si Pekto nang masipat niya ang lignan na buong lakas na sumusugod sa kinatatayuan ng pare. Paglapit ng nilalang na yon, agad din naman itong nagpakawala ng malalakas na pagsapak sa katawan ni Padre Dama na siya namang labis na ikinatakot ni Pekto. Halos napapikit na lamang siya noong mga oras na yon, gawa ng labis siyang nababahala sa maaaring kahihinatnan ng ginawang pag-atake ng lignan. Sa muling pagsilay niya sa kinatatayuan ni Padre Dama, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang paring sinasalag ang napakalaking braso ng nilalang gamit-gamit ang kanyang nagbabagang krus. Bagaman buong puwersang pinakawala ng nilalang ang pagsapak nito, nakakapagtakang hindi yun nakakalapat sa kahit na anong parte ng katawan ni Padre Dama. Matapos masilayan ni Pekto ang pangyayaring yon, doon na niya dahan-dahang nasisilayan ang pangingibabaw ng nagliliyab na krus sa ipinapamalas na kapangyarihan ng nilalang. Kailan may hindi matatalo ang kapangyarihan ng Panginoon sa mismong lupang pinagkakatirikan ng kanyang banal na simbahan. Kung inakala niyong sa pamamagitan ng inyong pagsanib na kapangyarihan ay magagawa niyo kaming magapi, nagkakamali kayo! Sigaw ng pare habang pilit itinataas sa noo ng nilalang ang nagliliyab na krus. Matapos makapagsalita ni Padre Dama, bigla namang sumiga ang lignan habang patuloy na napapayuko sa kanyang kinatatayuan. Ilang minuto pa ang lumipas, wala na itong nagawa kundi ang mapaluhod sa harapan ni Padre Dama. Ilang ulit na din yung pinagsasasaksak ng kanyang mga gabay na siyang nagdulot ng labis na pinsala hanggang sa dumating ang puntong nawala na ito ng lakas para tumayo o igalaw ang kahit na anong bahagi ng kanilang katawan. Nang mailapat ni Padre Dama ang nagliliyab na krus sa noo nito, tanging pagsilay na lamang sa kaitaasan ang nagawa ng lignan habang dahan-dahang lumalalim ang kanilang paghinga. Maya-maya pa, wala na itong nagawa kundi ang mapasubasob sa lupa habang naghihintay ng kanilang mga kamatayan. Hindi magwawakas sa labang ito ang kagustuhan ng aming Panginoon, Dama. Tagapayo din kami kagaya mo. Kaya kung iniisip mong kami ang pinuno ng aming tribo, nagkakamali ka. Wika ng lignan na dahan-dahang nalulusaw. Matapos nitong makapagsalita, doon na nasilayan ni Padre Dama ang pagbabalik sa normal ng katawan ng 5 matatanda. Habang kumakalas ang mga ito sa iisang katawan, kitang-kita ni Padre Dama ang paglabas ng kanilang mga kaluluwa sa pisikal nilang kaanyuan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napatahimik ang mga nilalang nang tuluyan ng malusaw ang katawan ng demonyong kanilang nilikha.
Kahit anong paglapat pa doon ni Padre Dama ng kanyang nagliliyab na krus, animoy hindi na ito iniinda ng mga nilalang na para bang wala na silang kakayahan para lumaban. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't napagpasyahan na ni Padre Dama na tapusin ang digmaan. Tagapayo, parang ang pinapalabas nyo'y napakalakas pa rin ng Panginoon ninyo. Kung talagang malakas siya, sa tingin nyo ganito ang kalalabasan ng ating paglalaban. Huwag kayong mag-alala. Hindi magtatagal. Susunod ang kinikilala niyong Panginoon sa impyernong inyong pupuntahan. Wika ni Padre Dama matapos niyang utusan ang kanyang mga gabay na ilayo ang mga lignan sa kanilang simbahan. Bago makalabas ng bakuran ang mga nilalang, sinigurado muna ni Padre Dama na patay na ang mga ito upang hindi na sila magkaroon ng pagkakataong tumakas at makabalik sa kanilang baryo. Habang pinagmamasdan nila Pekto ang dalawa niyang gabay na naglalakad papalayo, panay naman ang kanilang naging pag-uusap ukol sa mga nangyari. Padre, pasensya na ho kayo kung wala akong nagawa para tumulong. Akala ko handa na ako pero hindi pa pala. Nahihiyang wika ni Pekto kay Padre Dama. Huwag mong isipin ang bagay na yan, Pekto. Hindi mo pa oras kaya sana'y huwag kang magmadali. Sa ngayon, gamitin mo ang karanasang ito upang pangibabawan ang takot sa katawan mo. Tandaan mo, bilang ikaw ang nangangalaga ng mutya ng kalaykay, nakatadhana na sa iyo ang pagiging dakila sa larangang ito. Sagot naman ni Padre Dama. Matapos nitong makapagsalita, muli itong nag-umpisang magkwento ukol sa kabataan ng kanyang lolo. Ayon kay Padre Dama, na noong mga panahong kaedad ni Pekto ang kanyang lolo, mangmang din ito sa lihim na karunungan. Halos naging tampulan ito ng katatawanan sa harapan ng maraming antingero, gawa ng purong pangproteksyon lamang ang tinataglay nitong mutya. Subalit sa kabila ng panghuhusgang natanggap ng lolo ni Padre Dama, nagpatuloy pa rin yun sa kanyang larangang nais tahakin hanggang sa dumating ang puntong ipinagkaloob sa kanya ng Diyos, ang agimat na halos kinakatakutan ng lahat. Sa pagtaglay ng lolo ni Padre Dama ng agimat ng 7 mata ng Diyos, doon na dahan-dahang nainggit sa kanya ang mga antingerong nakapaligid sa kanya. Bagaman alam niyang naiinggit ang mga ito sa kanya, ipinagpatuloy niya pa rin doon ang kanyang mabuting pakikisama. Subalit kahit anong pagmamagandang loob noon ang ipakita ng lolo ni Padre Dama, meron pa ring nasasabi sa kanya ang mga katulad niyang antingero hanggang sa dumating ang puntong naglunsad ang mga ito ng plano para siya ay iwaksi sa kanilang grupo at patawan ng parusang kamatayan sa kanyang pagtatraidor kahit wala naman siyang ginagawa. Nang mapag-alaman ito ng lolo ni Padre Dama, halos sobra-sobrang galit ang naramdaman nito, pero pilit pa rin niyong humihinahon at iniintindi na lamang ang kasalukuyang nagaganap. Bago pa man makagawa ng masama sa kanya noon ang kanyang mga kasama, ninais nitong magpakalayo-layo para malagay sa tahimik. Kung saan-saang lugar din ito nadapo hanggang sa marating niya ang lugar ng Kastilya. Ayon kay Padre Dama, bago pa man makarating ang kanyang lolo sa Kastilya, tangan-tangan na nito ang kaluluwa ng mga dyablo na kanyang napaslang sa bawat lupaing kanyang napuntahan. Nang maluklok yon bilang pare, itinago ng lolo ni Padre Dama ang lahat ng mga dyablo sa iba't ibang sulok ng simbahan upang maselyuhan ito ng panghabang buhay. Labis-labis kasing naniniwala noon ang lolo ni Padre Dama na walang kahit na anong gusali sa mundo maliban sa simbahan ang nakakatagal ng ilang siglo at milenyo na nakatayo. Bagaman malalakas na dyablo ang nakakulong sa simbahang yon, inilahad ni Padre Dama kay Pekto na wala siyang dapat ipag-alala
sa kadahilan ng silyado at nakapako ang lahat ng pinagkulungan ng mga ito. Ang tanging ikinakabahala lang noon ni Padre Dama ay ang isang maitim na telang kinuha ng daga na nasipat ni Pekto bago niya mapasakamay ang mutya ng kalaykay. Bakit po, Padre? Demonyo din bang napapaloob sa telang yon? Hindi ko masasagot ang bagay na yan, Pekto, sapagkat ikaw ang nakakita at hindi ako. Pero kung ako man ang tatanungin, maaaring demonyo yon o di naman kaya'y isang mutya na kasalungat sa kakayahan ng mutya ng kalaykay. Ang ikinakatakot ko lang, wag naman sanang maging mutya yun sapagkat magkakaroon ka ng isang katunggali sa pagkuha ng agimat ng 7 mata ng Diyos. Sagot naman ng pare. Okay, grabe. May ganun pa palang twist. So hindi natin alam kung ano yung nasa loob nung kinuha nga ng daga. So kung sakasakali mang isang uri din ng mutya yun, ano kaya? Tsaka magiging katunggali ng mutya ng kalaykay? Mukhang maganda-gandang laban to ah. Para di kayo mabitin, sunod na kagad natin yung 13. Yun lang. Salamat.